Okay, luto na yung ating Tokrab paste or yung ating vegan aligue. So, ayan na nga siya. And yung iba, igagarapon ko tapos ilalagay ko sa freezer tapos ilalabas ko na lang siya pag in advance kapag gusto ko siyang kainin. Pwede rin namang sa ref lang kung mauubos nyo kaagad. Anyway, itetermo ko siya sa ating tinapang bangus. Yan. Magiging available to sa Kain Vegan. And available na yung ating bacon tsaka pepperoni sa Kain Vegan through Sunrise Organics. Ubus natin siya sa rice. Ayan. Di ba yung totoong crab paste hinahalo sa rice, nagiging aligue rice. Ayan siya. Isa pa. Ayan. Kain tayo. Masarap siya. May asim-asim dahil sa calamansi juice. May alat-alat na may pagka-fishy dahil sa nori at vegan patis. Malinamnam dahil sa silken tofu and yung coconut milk. Yan, dagdagan pa natin kasi kulang pa yung na aking nailagay. Yan. Kahit siya nga lang ulam na eh. Pero naisip ko kasi iteterno ko dito sa ating tinapang bangus. Bagay silang dalawa. Sarap. Skin, bagay silang dalawa. Kain tayo.